Good morning mga guys, it's me, Andrea, na marami pangarap sa buhay pero sekreto lang muna at baka mausog. Panibagong araw, panibagong buhay, kaya ayan nag-ayos po muna ako ng aking sarili at magsasayang ako ng kanin. Alas 5 na nga po dyan ng umaga at dahil nga po papasok pa sa trabaho ang aking partner at nagbabaon siya ng kanin kapag tatrabaho ay ayan, nagsaing muna ako. Nakita ko nga dito itong dalawang mag-inang itong pusa at ayan, dyan po sila natutulog at sampot lang po yan dito sa aming bahay. At ayun na nga po, nakita ko po doon sa kabilang bahay ay nagsasampay na si mama ng kanyang mga nilabahan kahapon at kasama ang aking bunsong kapatid na palagi kong binabantayan. At ayun na nga po, napakaganda po talaga ng araw na ito ngayon. Thank you Lord sa panibagong araw at magandang araw na iyong ipinagkaloob sa amin. At dahil nga po alas 9 pa po ang pasok ng aking partner ngayong araw, ay ginising ko na rin po siya ng maaga at inutusan kong magtabas nitong mga damo at mga kahoy dito sa amin kasi napakadilim na, natatabunan na nitong mga dahon at o mga puno itong aming bahay. For the kaway-kaway pa nga dyan ang person o kahit pilitan lang naman. At pagkatapos ko na nga pong magsaing ay ayan, andito na naman sa akin itong bunso kong kapatid dahil may meeting daw si mama sa eskwelahan ng isa ko pang kapatid na lalaki. Habang bakasyon pa po namin kasi sa school ay napag-iiwanan ako ni mama nitong aking kapatid dahil kapag pasukan na, medyo magiging busy na ang person at bihira na ako makakapagbantay nitong aking bunsong kapatid. At ayun na nga po, pinatulog ko na nga po muna itong aking kapatid kasi sobrang antok na talaga. At ayun na nga po, dahil tanghali na at nagugutom na rin kami, ay nagkain na kami dito ng tanghalian. Pasado alas 11 na nga po ito ng umaga, kaya ayan, magla-lunch na po muna kami. At dahil daw mainit, kaya nakahubad ng damit ang aking isa pang kapatid na lalaki at ang ulam po namin ngayon ay sinabawan na bangus na may halong gulay ng talbos ng kamote. At medyo mataba nga po ang ulam namin dito dahil si mama ang nilalagay niya lang po sa kanyang niluluto ay asin at paminta. Pero masarap naman po kahit medyo matabang. At habang kumakain po kami, nasa ibabaw palagi ng lamesa itong bunso kong kapatid. Kaya ayan, naglilikot siya pero kumakain at pinapakita niya nga po sa video ang kanyang kinakain na gulay. At kahit nga po isang taon may kalahati pa lang itong aking kapatid ay hindi po kami nahihirapan sa pagpapakain sa kanya, lalo na ng mga gulay at prutas. At pilit pa nga pong kinukuha yung cellphone ko at gusto ring mag-video sa kanyang sarili, kaya ayan, nagkagulo-gulo na ang aking video. Minsan nga ay binibigyan na namin ito ng sarili niyang plato pero ngayon sinusubuan siya ni mama kasi nga naglilikot na lang ang bata. Ang pinaka-favorite ko po talaga sa parte ng bangus ay yung taba sa may tiyan. Kayo rin po ba? Favorite nyo rin po ba yun? Kung favorite nyo rin po, comment naman dyan. At pagkatapos nga po namin kumain ay itong kapatid ko, pinilit akong isakay ko siya dyan sa duyan na iyan. Kasi nga po, napakahilig niya rin sa duyan. Dahil kung ano nakikita niya sa amin ay ginagaya niya rin. Pagkalagay ko nga po sa kanya sa duyan ay hiningi niya kaagad yung cellphone na hawak ko. Dahil kung ano talagang nakikita niya sa amin ay ganun din po talaga yung ginagawa niya. At nang kinahaponan na nga po ay naligo na po ako at may pupuntaan ako dahil pinapapunta ako ng aming barangay kagawad sa kanilang bahay dahil tuturuan niya akong gumawa ng DTR dahil po isa po akong SK secretary sa aming barangay. Halos 10 to 15 minutes nga po yung nilakad ko mula sa amin papunta sa kanilang bahay dahil nga po medyo malayo talaga ang aming bahay. Dahil po nasa bukid pa po ang aming tirahan. Mag-aalas 6 na nga po ng gabi ako nakauwi sa amin at medyo nagdidilim na po kaya inuna ko na pong gawin ang pagsasaing kasi magdidilim na po talaga. Nasa labas po talaga ng aming bahay ang aming lutoang pangkahoy dahil paubos na ang aming gasol, kailangan magtipid-tipid at marami pa po akong gagastusan sa school. Kahit hanggat maaari po talaga ay sa kahoy na lamang ako nagluluto kahit medyo matagal, ang importante nakakatipid pa rin sa gasol. Ayun lamang po muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel.